Alright, ganyan. Luto tayo iti golden dish brand na Chinese noodles. Lautan tayo iti pusing. Okay, sagana tayo mga rupat at i-complements na. Sample tayo iti seasoning all-in-one magic sarap, pamintang durog, bawang, at sibuyas. Agbisa tayo. Pakupuyantan. A few moments later. Okay, sabi ko ito yung mantika. Kaputok tayo lang. Ngayon talang basik di sabaw na. Sakto lang namang lapunos tayo noodles. Okay, ang pati pumienta. Isang labas si pati apoy na. Tapno alis to. Ang puro. Kain tayo lang ang puro. Parang ito itusok di noodles na damdaman. Diba city seasoning sweet lang. Alright, huli na dito dito positan tawa sakto lang sa lagay sa amin. Trying ka lang ang burot. Okay, kanta iti toyo soy pampa lasa, nagas asin nga nila. Ito lang tipang sakit ko. Tangkal yan. At burburgal. So, ito yung golden dish Chinese noodles. Okay, at sakto dapat ako. Natudok. Malaming isti panawan. Sa apple piti ag sabaw. Paras lang basit at no mga 5 minutes at no lumuknan kaya noodles na ready to serve to damdaman. Ini Chinese noodles golden dish. Lang no dati gulay mabalin yung anayunan ng gulay. Pili yung ikabil mabalin mo tayo ulong iti laso na tapama. Tapos magparastay mo iti kalamansi nga iti sili na. Alright, kaitan met man kajigok ti sa bawal may so daytan na ready to serve. Mayat ti agigok damdaman kailan ti sabaw. You can do it! Nice.